Precious here. Welcome back to my channel. If you are new here, don't forget to like, subscribe, and hit that bell button so you'll be notified with my latest videos. Today, I'll be sharing it with you guys what's in my work bag. If you don't know me yet, I'm a registered nurse here in the Philippines and I'm currently working in a neuroscience ward. So without further ado, let's get into this video. In character ako today, as you can see, naka-scrub suit ako and naka-bun yung hair ko para naman ma-feel nyo yung presence na nurse ako for today. So, this is my bag. This is a Adidas gym bag or duffel bag. This is not my bag, disclaimer lang. And shout out to my sister. Wala akong particular na bag or kumbaga nagpapalit-palit ako every other week or every 2 weeks. It depends on my mood. Pero since ngayon, summer, mas prefer ko yung mga shoulder bag or yung mga hand carry bags. Prefer ko yung sporty bags kesa sa leather pag pumapasok. Because as a nurse nga, on the go tayo and mas madalas na madumihan yung bag natin. And syempre, hindi natin alam ang mga bacteria or germs na tumidikit-dikit dyan. So, mas maganda, mas madaling linisin yung bag nyo. Etong gym bag na to has 3 compartments. Meron siyang side pocket dito. It has also the side pocket here, dun sa stripes niya, and main compartment. So, unahin muna natin itong secret side pocket. Tingnan natin kung meron dito. For sure, walang kalat dito dahil kakapalit ko lang ng bag. So, yung laman nitong secret side compartment, secret talaga, kasi maliit eh, is my ID, my comb, at saka itong ballpen na ito. So, yun lang. Para, dyan ko nilalagay yung ID ko. Kasi gusto ko, lalo na pag may checkpoint, papakita mo lang kayo. Madali lang siya. Nasa kotse. And then, isunod natin itong may stripes na side compartment. Or side pocket. Natin. Gaganyan ko na para magandang bonggang-bongga. Ito, kahit, ano ba, sobrang lalim niya eh. Yan. So, pwede mong maraming basura, joke, basura talaga. Marami kang abubot na ilagay. Pero wala kayong makikitang kalat ngayon dito sa bag ko kasi kakapalit ko. And ayoko din namang may kalat sa bag ko. So, andito itong Q-Tacet, skin disinfectant. May Henby, Skittles, bigay ni sister. May key, house key, tapos USB, just in case. Ang aking Charles & Keith na, ano to, wallet, purse, kung ano man tawag nyo dyan, and nandyan yung ating mga cards and other IDs. And then, ito, last na to. Ano ba? Last na siya. So, andito yung aking walang gradong salamin. Yan. O, diba? Nakakaganda tong salamin na to eh. Mas prefer ko kasing gamitin ito kesa gumamit ng goggles. Kasi nga, dun sa goggles, pag sobrang init and pinagpapawisan ako, nagpo-fog. So, wala na talaga akong makita. Unlike dito, madali mo siyang matanggal. At saka, medyo ibababa mo lang yan dito. So, pag may mask ka, medyo baba mo, yun ang sekreto dun. Para hindi siya totally mag-fog. Kasi yung hininga mo, tumataas. So, yun yung nagkukos ng fogging or misting. So, yan. Actually, pang-aura ko lang to. So, this is from Sony Specs. Yan. Nabili ko lang to on sale. So, mura-mura lang yan. And wala namang grado. And then, nasa loob din nito, itong hairnet ko at saka hair tie. Dahil sobrang init ngayon, kailangan tali mo na lang yung buhok mo. And, mahaba na rin kasi yung buhok. Kailangan ko siyang tali. So, ayan. Balik-balibag ko na.
grab. Ito na tayo sa pinaka gitnang compartment. Yan. Oh. This mess. Okay, unahin na muna natin. Ang una kong mabubunot ay ang aking wallet. Dami kong wallet, no? Pero wala naman laman. Charot. So, this is my Kate Spade wallet. Courtesy na naman ng aking kapatid. Napaka-generous kong kapatid. So, nandyan mga ID and other cards, saka paper bills. Next is itong bondi card ko or time card and also my meal ticket. I've got this one. Ano to, parang lagayan siya ng BLK Cosmetics. Pero hindi cosmetics ang laman nito or hindi BLK. Ang laman nito ay ang aking face mask. Yan. For aesthetic purposes dahil ito. So, alam niyo na kung anong favorite color ko by watching this video. So, meron din akong fibrella or ano ba to? Umbrella. Fibrella. So, this is a gift from my mom. Yan. Ang liit, diba? Pero gusto ko lang maliit na payo. Ayoko na masyadong malaki. Kasi ang bigat eh. Kung nabibigat na gamit. Saka gusto ko yung mga maliit na gamit. Okay. So, and next is my pouch. This is a pouch. Black na naman siya. So, meron siyang dalawang compartment. Or dalawang pockets. So, dito sa una, ang laman niyan ay ito. This is my St. Jude prayer book. And I have my small notebook sa mga notes. Like, nung nagkaroon kami ng orientation or general orientation. Meron siyang mga notes. Then, I've got an extra ball pen. Tapos, ito, ano to, Pandora pouch na nakalaman dyan ay extra bobby pins at saka hair clip. Balik ko muna. Okay. Next, zipper. Ito, andito ang mga toiletries and other skincare pampaganda. So, meron akong tissue. So, black na naman siya. Ito. Mosquito repellent. Kasi, favorite ako ng mga lamok. Gusto nila akong papakin. Laki kong pinapapak nila. I also have this lip crayon or for me, para siyang lip balm. Pero super lightweight to. Favorite ko to from Bath and Body Works. Then, I also have a hand lotion or hand cream. Kasi nga, lalo na pag lagi ka nag-hand wash, magdadry yung ating mga kamay. So, kailangan minsan naglagay ka nito. Actually, hindi kasi ako masyado compliant sa mga ganun. Pero talaga pag super dry na yung kamay ko, naglalagay na ako nito. So, this is, this is very good and mabango. Stress relief from Bath and Body Works. Pinurchase ko to in Dubai. And then, I also have my medicines and band-aids. Kasi, lagi ako nasusugatan. And, yun na yung mga feminine products. Alam nyo na yun. Hindi ko na ipagpapakita sa inyo ng bongga ang mga feminine products. Ha? Okay, alam nyo na yun, guys. Okay, balik na natin. So, yun lang ang laman ng pouch na yan. Last but not the least, tama ba? My multi-purpose wipes na ginagamit ko pang disinfect ng bag and other surfaces, especially sa loob ng kotse. And, yun na, itong pinaka-last talaga, eco bags.
Nagdadala ko ng eco bag. Doon ko nilalagay yung scrub suit na pinapamalit ko after duty. And doon ko din nilalagay yung madumi kong damit or madumi kong bumi. I hope you like this video and please give it a big thumbs up. And if you have any ideas, topics that you would like me to film in my future videos, don't forget to leave a comment in the comment section down below.